my gulay. Fountain boy. Fountain mga doy. Okay, so what's up mga doy? So kakauwi lang namin, no? Kanina nasa guardhouse na kami na subdivision namin. Tapos bigla para siyang sininok. Tawag ba doon? Parang nawala ng gas, namatay siya eh. Tapos pag start ko, okay na ulit. Tapos pagdating namin dito sa bahay, yun na, nangamoy gasolina na. Pag check ko, akala ko yung hose. So chinek ko naman, mukhang hindi naman yung hose. Tapos sabi ko, saan kaya tumutulo yung gasolina? Pero amoy na amoy gasolina talaga. So kita ko, basa to. Binuksan ko, basa to. Then chinek ko yung mga hose. Chinek ko yung mga hose nung ano. Okay naman. Kasi di ba yung issue ng RFI sa gas hose, parang nabubutas yata or nasusugatan, parang ganon. So, eto, kita ko na siya, dito siya. Nakita ko siya nung isa-start ko yung motor. Ay, makikita niya. I-on muna natin. Ayan, naka-on siya. Ay, off ko yung kill switch. Makikita nyo. Ayun, oh. Fountain boy. Fountain mga doy. So, chinek ko yung joint comp niya. Fuel joint comp. Basag. Nag-crack ito. Basag. Hindi ko makikita nyo eh. Pero basag siya. So check nyo sa inyo. Baka ganto na or papunta na yung inyo sa gantong ano. Pa-crack na. So ngayon naghahanap ako ng kaparehas sa internet. So gawa ko muna to ng paraan. Remedyo muna habang di pa nakakabili. Laki na ng crack, oh. Okay, so yun mga doy, tinanggal ko muna yung ano, injector. So nakakonect dun yung ano, yung fuel joint comp. Ito siya sa taas. Hindi ko makikita. Ito yung crack eh, sa gilid. Yung ko makikita. Try natin ilawan. Hindi yata kita eh. So yun, siya talaga yung ano, yung may sala. Ayun, ang laki na ng crack. So gagawa ko muna ito ng remedyo. Hindi ko kasi alam kung ano kaparehas nito na ano, joint ano, comp. Hindi ko ano kaparehas eh. Chinek ko yung sa Honda XRM tsaka Click. Iba eh. Diretso sa kanila dito eh pag ano. Hindi siya pa L-type. Ayusin ko muna ito habang maaga pa. Alright, so nakabit na natin, no. Tinapalan ko rin ng tape. Pero hindi ko pa rin hinigpitan yung bolt. Check muna natin kung wala ng tagas.
The next day. Okay, so what's up mga doy? So, ito nga na naman, no? Ito na naman yung ano natin, yung joint comp injector, tao ba? Tama ba? Basta ano, fuel joint comp injector. Bumigay na naman, naayos ko na ito kagabi. Okay naman siya kanina, no? Kaya lang ngayon, bigla bumigay. Namatay na naman yung motor, buti na lang hindi tayo sa harapan ng truck kanina, no? So, yun, bumigay na naman. Ito, ginagawa ko muna ulit ng ano, ng pansamantala ulit. Siguro bibili ako yung Fox mamaya, baka sakali. Hindi kasi talaga ako makahanap nitong joint comp na to, ng injector. Kasi sa ano, wala akong makita sa Facebook. Sa mga shop, pagtatanong pa lang ako. Pero feeling ko wala eh, kasi malamang meron lang sila mga pang NMAX click. Harapan ko na lang kung anong magkakasya dito. So yun, i-check nyo rin yun sa inyo, baka nag-crack na. So mahirap pag na-crack na nito kasi titirik talaga kayo sa daan. Saka baka mag-cause ng fire dito sa engine natin kasi mainit eh. Kunyari natakbo kayo, tapos mainit, tapos biglang nag-crack to, syempre tatagas yung gas dito. So yun, i-check nyo na lang to. Ewan kung dumikit na to, parang so lalagyan ko muna siya ng electrical tape. Ewan ko kung kakayanin niya ito. Oh my gulay. Okay, so nag-ano pa lang siya ng fuel. Papasok pa lang. Di ba may gas pa ako? Naubos yata. Huwag lang sana yung ano, no? Huwag lang sana yung injector masira. A few minutes later. Yan, okay na. Okay na, sapatay na natin. Sabitan natin ulit yung ito, so ito. Huwag na huwag iwawala. Kasi huwag na huwag iwawala, no? Okay na yun, so masikip na yun. Many minutes later. Three days later. Okay, so mga doy, ngayon papunta na tayo ng Manila, no? Kunin na natin yung motor doon sa kabilang bahay. Hintayin na lang natin yung rider natin, no? Nag-book kasi ako. Okay, so mga doy, dito na tayo, no? Sa Manila. Kakabit ko yung bago natin joint comp injector. Yung sa uluhan ng injector, no? Ito nga pala yung ano natin, stock. Tapos yung nakaraan nga, nilagyan ko na epoxy kung ano pa. Para lang matakpan, pero hindi kinaya eh. Kaya luma ito yung bago. Yung crack na itong luma is dito sa gilid. Dito. So kahit anong takad ko, sumisilip pa rin yung gas, no? So sana to okay na itong bago. Meron lang yan. Dali lang ikabit. Mahirap lang tanggalin kasi matigas. Dahil nga may
O-ring. Ito may lock pala to dito. Talagay yun dito sa ilalim. And then, kung nag-click yan. Ah, so, goods na. Abit na lang. Ayan, so, kapit ko na to. Okay, so tatest natin kung walang leak. Ayan ko muna. Okay, so mga boy, dito na ako sa bahay. No? So, goods na yung pinalitan natin, no? Yung joint comp natin, walang tagas. So, ay na. Ayan, kita kits sa susunod.